Magbalik tayo na naman for another video. Obviously, kung akakitsu, pamanga na naman. Ayan o, mamaksing ang crispy pata. Let's go! So kaya katang video ng iningal do chuta kinilibutan ding Angeles kaya balibago malapit kayang Astro Park. Mr. K, crispy pata. Yan o, simple yaman karelang kilubatin lang dine-in at lulang tables Denny. It's crispy time hanapin. O syempre, manorder tana. Ayun yung karelang selection o. Crispy pata 470, crispy pata jumbo 520. At nila namang solo meals, at nila namang combo meals, dine-in, take-out, delivery. Pala na ko Gembeyu. Siyempre, in-order meat ang simple mo. Crispy pata with 2 cups rice, of course. Tunggal lang kaming love. Kung kakakitso din sa hindi po. Pet shop niya, siyempre, bangi kami magkasakit. Mayari mo namang may papachap buya kan to. Yan o, kanya mana boy. Nangasabi mo abe, siyempre, sabi may katang manyaman at tiltilan. Iya milalakoy tating crispy pata abe. Kaya katamong toyo with suka. Ito, ikitsepe naman kaya pa ilaben eh. Nilibre na ako kasi. Kalagod ng lab ka na ako. Alright. Yan o, batakan tayo. Pasimple mo kumuha niyan pero miyadya na ako kanyan nung balo yung minum kong amlodipin bayo kami mayang kili. Tagadyan ko na. Siyempre balo yung matas na presyon. Kontran tayo kanyan. Agapan tayo natin no. Ay, kaya matakawan da kayo pa eh. Salamat naman. Kanya man no. Kakamba ko na mag-crave mga nini. Talbi kang mga lab mga nini. Katang Mr. Frosty kay Angeles malapit General Mall. May sabal kami nga dua. Kita mo yaksar kang gulo to. Pasensya na kayo nung miyabe o king video mi. Famous na ko kanyan. Siyempre batak. Ayan o. Lenyo o. Nung paramdam ko mo biya kayo mga nanya ka-crispy ni. Nung ko abe kanya mana. Ang kayang kilog malambot siya. Tapos ang kilwal na crispy talagang gadkaroon may kayang kutsara o tinidor pa namdaman may talagang crisp hanapin. Siyempre na Mr. K for crispy namamalyaring niya crispy karelang crispy pata kanyan. Tawa pa yung brusketang balat. Hindi kasi yung milyari at bala mo yung kumamangan balo yun na kanyan nagis ako ning kanako nasi. Siyempre tansyan kay pailab wala na ako nasi So mag-round 2 kaya kanyan. Convince kay Lab. Saya naman nila po. May order ko. Let's go! Kanya mana. Siyempre marakal kaya ulam. Kanita, gisan mimi itong crispy pata. Pero ngayon hindi pa lagi wali nagigisa na kasi masyado nagyang matako kanta. Palagi nagyang mumamangan. Imaginan mo, karakal pa yung miyatagan. Malaman niya kasi ay itang pipanorderan ko. Hindi na nyo na ako nasi. Ako tami mga anak kaya kayo. Kapali na ako butog yung crispy pata yun kasi ang kanyaman. Siya pag magpuros-puros ko pa kaya ni habang panahin kaya simple-simple kaya mo ilab ganyan na tinapang nasi medyo mabagal yung mga nilabi ako talaga pandapul lang kaya diba kinawaya naman nilabi ako ginamat kaya hindi ako napigilan nabi gamatang ko na ini ay tana po ito kaya matak kaya may padagdag ko namang kay tiltila na kasi nyaman niya talaga yun po tangatin ng tiltilan mababalance shake ang flavor no. Ining video mi ngayon higit kang 20 minutes mamangan, mabilis mo yan be. Pero siyempre kinong press kang 5 minutes mo para ako kumainip yan mo pe. Kaya matak kayo pe, ngutkot kaya pagkitang lala mo. Kaya mo balo mo yung favorite ko kaya itang kay. Itang knuckles na napin, itang bilis na talaga. Talagang gigutang kita. Pero siyempre kaya nitapang malaman ulam-ulaman tayo pa yan balo yung oras sa binidyo tayo niya na kaya magalas Justin ni kasi kakaluwal lang labalas 8 binurot na kami ganito may nagkatnemangan o nimi kay may paraso nyaman kaya mata ko niya be simple muna ano na yan nila nung yun bisa sino yun bisa balo yun yung malyari ganito bataan ko na itang nasi no so kaya nga man ako kaya kayo itang gigutan na itay so kanyaman o nino kaya kayo yung liburiging crispy patang mga niniyan ako magadwang isip so yan mo kayong balibago yun malapit Astro Park at nila naman delivery balo ko nila na mga liwang branches din pero syempre taga balibago tamo so kaya nitang mas malapit talaga naman lumawot tapay yan abe maranop na kaya ganyan ko talaga yung oras sa inyo lenyo mata ko nung apapansin lawin kay nasi ng lab tansyan kaya kanyan po tang yan agisang kanang kaya sinyata ilabo tino ko nang neo ya ako mata ko ay pinyama na po may nga pausos ko pa ito yung butol lenyo nap ne boy
Ignap-nap niya. Ito, may cover taging kain. Namin naman nila. Ba't kinover nakataging cellphone na? Ano kayang explain na kanyan? Siyempre, habang mga cover tamo, kaya mata ko nito. Uy, iita, kiwa ko pa itong metong butol yan eh. Kaya kung may akong kitang metong yan eh. Balo yung akong ako mo mag-control kaya ka na akong katawa. Nagisang ko ini. Isang ko ng gewa. Kaya rin mga lab, mga anini. Yun yung pineapple juice. Actually, kaya rin yung kaya kang trip Kenny. Food trip Kenny Mr. Crispy, Mr. K. Yung balibago branch do. Kita kami kayong mini stop. May kaming sundae at ang soft serve do. Ubi flavor ya pa mo. Kaya ang favorite ming mini stop itang otang video kaya siya mini yan na mo. May makasing kaya ang crispy pataw. Siyempre mag-dessert kaya kanyang labing tayo ka rin. May kami namang sundae ka rin kanyaman. O siyempre may kakalingwan itang pang digestion. Abe, itang pineapple juice. Pineapple, haray matuwa. Tawag ako pa rio, gigot nga mana niya, be. Sulit na naman kanini, be. Hindi karelang crispy patang, andiyan aliwait ang jumbo, maragulya talaga, be. Anta kalyapakan. Siguro nung simple mo, andiyan 5 siguro, 4 hanggang 5 katao. Pero syempre, kayo, baluin na ako man mga batak ko. So, nung tutusin itang crispy patang ito, mga 3 kalupa ko, kapsi ng kanya, mana, oh. I-love ka niyan, managat niya. Sabi niya, nagigisa na niya. Pamilit ko, batakan tayo pa ako. I-contract ka niya, no, yan yung tagan mo, yan, miniyakano ka na nuli, miniyamo, dalami ka rin kaya, bemi kayang bali. O, yan yung milyari, wala yung butol ko, kanya, mana yan, abay, tayo itang kanlabo. At mga tayo, itang butol ng labi, yata, kinyamana niya, yata, may masyado. Pero yakwa, sabi ko, kayo manyaman, abay, solid Kenya, yan, no. Yan niya, yung kalingwan, kaya niyang talibago. Solid yun, mamaksing niya, boy! Kanya, manak yan!